Nay. Sige na, Nay. Para ano na, Nay. Nakabayad lang namin. Hindi, pero naman ang bayad sa inyo. Eh, hindi pa naman nagsapat eh. Nakabayad lang namin, ha? Nakabayad lang namin. Nakabayad lang namin. Nakabayad lang namin sa'yo. Kaya nakabayad. Nakabayad lang namin sa dala ng kwenta binayad namin. Nakabayad lang. Nakabayad lang ako. Wala nga. Gusto mo na kami ng bayad. Nakabayad lang namin. Gusto mo namin ipagkawin ng pera ba? Balik mo nga sa kanila. Kailangan nila kami naman sa kanila sa kanila. Wala kayo mga sa mga ko. Nasa ka na kanya bayad na kanila. Ayan na nga oh. Ano? Kunin mo yung pera ha? Ano binigay mo yan mga bulok? Kunin mo yung pera ng anak ko? Ano? Tawagin mo si boss mo. Pera? Baka ipagbubog ka sa kayo. Pagin mo na kayo, makalaya siya. Ano yung text mo na? Saan na? Sige na ho, malis na ho kayo, oh. Hindi kami makabili, eh. Malis na nagulog ng mga tinda nila. Bakit na ay kuya lahat? Kababayan lang natin kayo. Kawawa. Kawa. Maghintay ka, maghintay ka. Ayan, maghintay ka. Sinampal ka? Sinampal ka? Oo. Ako na lang. Tawag ka polis. Tawag ka polis. Kinalaman ng bata. Sige na, alisin nyo na yan. Kasi may anak ko yan. Sira ulo yan, oh. Makalayas na nga rin. Baliwan, oh. May baliwan, oh. Kanina pa yan? Kanina pa yan dyan? At ayaw, malis. Dinadadaan niya kanina pa yung nanay niya. Ha? Magkano ba to? Dalaman na sa phone. Basta. Tawagin mo yung awa. Palayasin nyo yung balik. Nakita niya ano eh. Ba't di ka pa umalis? May sakang ka. Uy! Uy! Sinampal na tong kasama niyo. Kawawa. Papayag. Suwampal, oh. Sa